guys at sa mga katomadachi, panyao, kaibigan at kapamilya. Welcome to my channel. And today or tonight, kasi nakapasok na ako and maaga ako nakauwi, hindi ngayon ako nagra-rush na umalis, kundi half day ako ng morning. So ang gagawin natin tonight is Chiiku na cake na monster. Tatlo lang siya, madali lang siya. And actually, meron pa akong tatlong gustong gawin. But sa, ano na lang yun, for the future ulit. Kasi I wanted to do a challenge in my diet next week. Beside ng 1 month challenge to lose 6 kilos, meron akong i-add dun sa diet ko na which is I'm not happy, but I want to train myself to eat that kind of food. At alam ko, hindi ko alam kung napapansin nyo na meron hindi ako na isinasali sa diet ko o anong isang pagkain na hindi ko talaga nilalagay sa diet ko. And I wanted to learn to eat that, and for the future, papakita ko din kung ano yun. Yun na nga. So, mag-start na tayo. Ngayon, ibababa ko muna tong camera. So, right now, hinanda ko na siya. Ito yung plate natin from the package. And yung mga cake natin, it's the flavor is melon, and then the second one is the strawberry. Then the third one is pancake flavor. Tapos ito yung icing, pang icing. And ito yung tray natin, yung molder. Tapos ito yung cup natin. And ayan yung mga kutsara natin. And then yung mga mata ng monster. This one is edible. Makakain siya. Kasi made of starch and ink daw. Squid ink. Ako, hindi kaya malansa to. Squid ink. Mamaya titikman ko yung isa. So let's start na. So let's pour first all of them dito. So ilagay natin dito yung powder. Tapos which one? The pancake. Ay! It's okay. Dapat dun siya eh. Pero anyway, pwede naman papalit-palitan. Then, lalagyan natin ng tag-isang cup ng water. Kailangan puno daw. Haluin natin. Ayan, tapos na. Yung isa naman, yung pancake flavor. Lagyan natin ng full cup. Ito yung haluin din natin. Then after nito, ima-microwave siya. Na-enjoy talaga ako gumawa ng Chiiku. Next time, dadaling ko kayo doon pag nalaman ko kung nasaan yung maraming bilihan ng Chiiku. Gantong mga bagay na ganito. Then, next is the melon. Haluin din natin. So, iba-iba yung ginamit kong kutsara kasi ayoko maghalo-halo yung
lasa niya. Kung melon, I like the smell of melon. It's refreshing. Medyo malat po ako, guys. Ilang araw na. Ayan, tapos na nating halu-haluin silang tatlo. So, sabi, bagsak siya ng gently, bagsak ng 10 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hindi ko alam kung bakit. Tapos, ima-microwave ko. So, wait lang, ipopost ko lang to at ima-microwave ko. Babalikan ko kayo. So, yan na yung pancake na natanggal na natin sa mold. Hindi ko alam kung na-i-record ko ba. Parang hindi. Let's see. Check natin mamaya. So, ito, dedekorasyon na natin siya. Ng edible. Yan. Tapos, nakadila siya. Mainit yung cake. Dapat pala pinalamig ko muna. Wala naman nakalagay dun eh. Tinignan ko eh. Kung papalamigin muna eh. Mga itsurang monster. Hindi maganda pero cute. Tapos, lalagyan natin siya ng icing. So, yung icing, lalagyan natin ng isang 1 cup uli na punong-puno ng water. 1 cup full. So, yan. Tapos, tutupiin daw. Tutupiin natin. May 2-3 tutupiin siya. Parang icing bag siya nga. Tapos, bubutasan doon. Oops, parang hindi pa nahalo ah. Ayan, bubutasan na natin. Yun, gagawin natin icing bag. So, lalagyan natin ang dekorasyon. Lagyan natin ang headband. Ayan. Pang-add ng taste yan. Icing siya. Ano kayong lasa? Titigman ko afterwards. Yung icing niya. Ayan po. Yan na siya. O, wag daw kalimutan kunan ng picture. Sponge cake nga siya. Ayan na. Ilalapit ko sa inyo. Ah, hirap. Teka lang ah. Kuha ko ng plato. Ayan. You can do much better on this if you're an artist. Ako hindi naman masyadong artist. Maarte lang. So, mas mapapaganda nyo pa yung decoration. Ayan na po siya. Yung sponge cake natin na monster. At then, lalasahan ko na siya. Titikman ko na siya. Let's taste. Tapos yung dalawa. Kay ate.
May ano na ka dito, sanitizer, yung dalawa nga kay ate, no? Tapos, ako ng kutsa at tinidor na muna. Hindi ko na nasarado. The last time, hindi ko nasarado yung cupboard. Ang gusto ko yung melon. Ay, yan na naman. Nakalimutan kong kunan ng picture uli. Kukunan ko muna ng picture ha, saglit lang. Ay, amuntik ko nang hindi makuna na naman ng picture. Nasabik na naman ako kumain. So, tikman natin kung anong lasa. Ano ba sabi ko, kakainin ko yung melon. Iniwasan ko yung puto ni ate, pero ito namang puto na to, kakainin ko. Pero yung puto ni ate, yung niluto niya is pang cheat day ko yun. So, nagtabi ako ng 5 piraso, freezer ko, para pagka gustong kumain, lulusawin ko na lang. Ay, yun. Ano? Paano bang sabihin yung lulusawin? Yung para hindi walang yelo. So, ipapainit ko na lang para makain ko siya. Tikman natin. Parang puto nga. Puto na nga. Tapos lasang melon. Sarap. So, yung dalawa kay ate. Yung the last time na ginawa ko, siya din yung kumain. Sarap. Very simple lang yung ngayong Chiiku natin. But the next time is next time yung parang McDonald's, merong burger, merong french fries, tsaka yung isa naman yung parang donut, yung isa naman parang mga cakes. Pero next time na lang yun. So, hintayin nyo na lang yung susunod kong vlog na about i-challenge ko yung sarili ko na I'm not happy, but kung mapagtagumpayan ko to, kasi kailangan ko din yun kainin yung sinasabi ko. And then papakita ko sa inyo yung preview nun, kung ano nga ba yun, abangan nyo. So yun lang guys, and thank you for always supporting me during premiere. Naaliw ako sa mga kapamilya ko dyan, and yung apo ko si Carl. Salamat Carl, kahit na bata mo pa Pero aral muna ha. Laging nag-aral. O, ito yung verse natin ngayon. 1 Corinthians 10:31. Whatever you eat and do, ay mali. Whatever you eat or drink or do it all for the glory of the Lord. Tama nga ba? Naku, ilang araw na ba yun? Ilang linggo ko nang inaan. Whatever, 1 Corinthians 10:31, whatever you eat or drink, whatever you eat or drink or